yesterday. All my troubles seem so far away. Ma, Pwede naman, bang hagad ni? Buli ni ina niya, Georgette, hagad na naman. Ano naman ang inyong hahagadon? Puro na sana kamo hagad. Di ba kakahagad mo lang? Tinawang ko pa sana tapos mahagad na naman kamo. Ako, Georgette, high blood na naman ako sa inyo. Tunong-tunungan nyo ako, ha? Kakatao ko pa sana sa inyo ning kwarta. Anong guna nyo sa ako gaduhay ning kwarta? May kamo batid magtiripid, puro kamo gastos. Yang allowance ninyo may lamang gaabot ning sadong simana. Kami ninyon piso sa nabaro namo, bloated na kami. Samantalang kamo nito, may kamo nang kapaireskwelahan na niing baron. Mag-aral ko pagtiripid, tay inay, ang mamahar ni mga bakaro ninto. Gapar waldas pa kamo ning kwarta, puro kamo Shopee. Maski buko man ng mga importante. Ako, Georgette, ha? Tunong-tunungan niyo ako ni mga haragad-hagad niyong yan, ha? Pagkurusa na nga muna nga ikaw magibuli-magibunto sa baray. Baw ka magharagad. Buli ni ina niya. Daog ni pa ang karbaw na kung ipag-asyabon, may manggahiriro. Gadurom na naman yung pananaw ko, Georgette. Ma, ihagad mo sana kuta na namo yung number ni Tita Jay. Nag-birthday pa bati lang namo ni Ana. Buli ni ina mo. Kalinto ko sana nagtaram. Linawon mo pa, no? Ako talaga titigbak ko niya ako sa konsumisyon, eh. Pag ako natigbak, kahihilak nyo to.